ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena. May silbi ka bang kagrupo? May silbi ka ba sa lipunan? Oo, syempre mahalagang katanungan yan, di ba? Sabi nga nila, no man is an human. island. Yan, tama. Walang nag-iisang tao. Ayan. Kahit gaano ka pa kagaling. I would say, oo, may silbi naman ako kahit papano and all. Gusto ko yung kahit papano. Oo. Hindi, siguro ako yung nagpupush lagi nagbibigay ng, Yan. confidence sa mga kagrupo ko, the times na parang, ala, hindi na tayo makakapasa, hindi, kaya natin yan. O si Konyo Bicolano po ay isang pusher. Yan, push. Pero mabuting Yan. pusher. Oo. Ikaw ba, may silbi ka? Depende, may silbing anak parang hindi masyado. Oo. De, kung kagrupo sa school, Oo. ayun nga, depende sa subject eh. Ay, Kapag oo. gusto ko yung subject yan, bibu-bibu ako. Bigay na bigay. Tutu, pero kapag ayaw ko, bala kayo dyan. Oo. Sabay-sabay tayong babagsak. Pero nagsusulputan talaga yung iba't ibang uri ng kaklase mo kapag nag-group sila. Awa, tutu. O kaya eto kabisyo, i-recap namin sa'yo ang 6 na uri ng kagrupo Sa school! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga over. Ayan, ito yung mga bigay na bigay. G na G, ika nga nila. Tutu, sabi nga nila kapag over daw ang isang estudyante, Oo. either honor roll yan, Yan. o baka pabagsak na kasi siya. Kaya kailangan bumawi. Oo, dyan na lang siya humahawak ng grades eh. Ayan. Yan na lang yung kumbaga nagpapabuhay sa grades niya, yung activity, Totoo. yung presentation na yan Oo, and kumbaga all. ba kapit sa patalim. Yan, kapit sa patalim, kapit sa grades, maipasa lang. Ayan. Yung okay lang sa kanya kahit kagalitan na siya ng mga kagrupo Oo. niya. Kasi ang OA niya gumawa ng project. Tipong bahay kubo lang ang project, gusto niya. Condominium, Oo, kaya ganyan, mansyon. Diba? Ay Oo. nako. Nakagraduate nga siya, wala naman siyang kaibigan. Ay nako, anyway, that's number 1 pa lang po naman tayo. So number 2. Pangadwa, ito ang mga babuhat. Naku, ang sakit nito Tutu, ito yung total opposite ng mga over. Yan. Ayan, sa kanila, walang problema kung maging repeater sila. Oo, kasi nga wala talaga walang maibibigay talaga sa kanila pero wala nang ang ambag sa grupo nila and all. Naku, Awa. gagi, pare, sila pa yung grabing magreklamo. Ano ba naman bayaran yan? Kaya May nga. bayaran na naman. Tutu. Uy, pero wag ka ha. Medyo napagmasdan ko. Syempre, kilala ko yung mga kaklasikong mga pabuhat. Oh, yan. mga freeloader. Oo. Pero alam mo ngayon, sila yung mga mayayaman. Ay, legit? Sila yung Oo. mga businessman. Oo. Alam mo, bakit? Bakit? Feeling ko lang kasi mautak sila. Ayun. Di ba parang sinave nila yung enerhiya nila. Siguro sa isip-sip nila, hindi ko naman kailangan gumawa ng project. Hindi ko naman kaya yaman yan. Oo, gagi, pare. Parang dito nila ginawa yung know when to pick. Ayan. Diba? Oo. So, kumbaga hindi sila ganun katalinuhan nung Awa. nag-school tayo, pero sa diskarte sa buhay, ay gagi, pare, pambato sila and all. Tutu. O, kaya wag kayong mang-judge ha. Oo. Pero syempre, Huwag kang pabuhat. Kaya nga, buhat-buhat din. Oo. Anyway, that's number 2. Punta naman tayo sa number 3. Pantulo. Pangatlo, ito ang mga Entertainer. Yan. May ambag sila. Hindi nga lang dun sa mismong trabaho. Oo. Pero yan, sila yung magpapamerienda lagi. Yan, magpapangiti sa'yo kapag alam nyong wala nang pag-asa sa grupo. O at least, di ba, may positivity naman silang ambag. Ay, oo, legit yan. Tsaka sila yung pinanggagalingan ng mga chismis na ganito. Yung parang, ay, si Mrs. Castro. Ayan. Alam mo ba't nililigawan niya ni Mr. De La Cruz? Oo. Yan, sa kanila nang gagaling yan. Kaya, Totoo. beware. Sila din ang ikakasira ng grupo nyo. Actually. Diba? O pero aminin natin dahil sa kanila, nagiging masaya ang simpleng paggawa ng project. Ay, legit O, yan. diba? Mga entertainer. Oo, in short, mga marites. Yan. Yan. Anyway, that's number 3. Punta naman tayo sa number 4. Pangapat. Pangapat, ito ang mga dramatista. Uy,
gagi pare, mga mahilig magdrama. Oo, naalala ko yung kaklase ko nung high school, si Carl Mariano. Nakwento ko na to sa'yo dati. Oo. Gulat kami pumasok sa school, uling-uling yung Uling-uling, mukha. oo. Ang excuse niya, bakit daw siya na-late at hindi nakaambag sa project Oo. namin, kasi pinagsaing daw siya ng nanay niya. Oo, gamit yung uling. Gamit ang kahoy. Yung kahoy, Oo, di ba? Ikaw ba naman di ka maawa dun? Talagang naglagay siya ng dumi sa mukha niya para patunayan lang na Oo. dapat siyang kaawaan. Well, at least kahit papano, effective yun and all. Diba? Pero mga kabisyo, hindi namin sinasabing dapat maging dramatista din kayo and all. Nandyan ka para mag-aral, hindi para magdrama. Kung nagdadrama ka, edi magpeta ka na lang. Kaya nga, di ba? Kaya punta ka dyan sa CCP. Anyway, that's number 4. Punta naman tayo sa number 5. Panglima, itong mga bida-bida. Oy, gagi pare, tinamaan ka, no? Ikaw yan. Yan, mga grade conscious. Oo. Yung mga tipong nakalimutan na ni ma'am na may reporting ngayon, Yan. ikaw pa yung magsasabi, ma'am, di ba merong reporting ngayon? Tutu. Ito yung mga mataas ang grades. Pero yun nga, pagdating ng graduation, wala nang Oo. kaibigan. Anyway, that's number 5. And then punta naman tayo sa last but not least, number 6. Panganam, ito ang mga ganda lang ang ambag. Yan. Ito yung mga muse katulad ni Jessa. Oo, feeling niya maitatawid niya ang hindi paggawa sa project dahil lang sa maganda siya at cute Legit siya. yan. Tapos kapag tinanong mo, bakit ka ba hindi nakaka-practice sa presentation natin? Ang sagot bakit? niya, ang dami kong mga sinwatch na lip tint. Ang dami kong tinry na rejuve. Kaya wala na din siyang balat. Oy, pero aminin natin na nakakalusot yung mga ganto. Legit. Kapag meron kang kaklase na maganda, tsaka pogi, parang okay lang kahit minimal lang yung ginawa. Oo, legit. Ba't Tapos ganun? kapag bumagsak yung grupo nyo, ang unang sisisihin yung medyo hindi pangit. okay yung visuals, diba? Tatanungin mo, hala, bakit ako? Kasi mukha ka pong kalaban. Ayan. Yan, dahil sa'yo, pangit ka kasi. May balat ka sa puwet. Diba ganyan? Ay, nako. Uy, pero enjoyin nyo lang yan mga kabisyong estudyante kasi mamimiss nyo yan. Tutu. At kung ikaw, kabisyo, gusto mong ipa-shoutout ang namimiss mong kagrupo, ayan, Yo. shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials yan mga broskies at Konyo Bicolano. Ayan, may gusto ka bang batiin? Nanonood sa live natin, Konyo Bicolano? Oo naman, nakatutok ako ngayon sa TikTok natin sa ng Love Radio Manila, si Tenten, si I Am Ken, and then also si na Gabriel. Hello mga broskies na nanonood sa TikTok. Pabasa na rin yun sa Facebook, di mabasa ng mata ko. Kailangan ata natin ng sponsor sa mata. Nga, pero syempre nakatutok din sa atin sina Nico, sina Loha, sina Gloria Mesiano, Junjun Arsenal, Jun Carlo Enoch, and sina Lady Gaga. Ayan. Happy viewing po sa inyong lahat. Uy, gusto ko rin batiin ng Ara Smile. Ayan. Oo nga. Oo, hello syempre po. kay Doc Rain Ray Lorinaria ng Smile and Style. Oo, hello. Siya. Kabisyo, susunod ng Rockies. Secret Files. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!